everyone, so welcome back to my channel. This vlog is all about my 5 days 100 km per day challenge, and this was supposed to be the festive 500 but I did it early, so ayun, hindi daw siya pasok. Okay lang, at least na-try ko. Nag-field trip ako sa buong Metro Manila, sa Rizzah, sa South like Tagaytay, and went to KBang as well. Natakot? Hindi ako natakot. Kasi, I was very confident. Kasi, I don't know, siguro kasi gustong-gusto ko talagang gawin yun. I hope that you will watch until the end of this video. And don't forget to like and subscribe on my channel. Guys, so I was supposed to film my trip to Tagaytay since I will be heading to Sampaloc. Pero kasi, hindi ko nadala yung mount ko. So, I think I'll start to film it by tomorrow na lang. This will be a 5 days, 100 km per day trip. And, hindi ko alam kung kakayanin ko, pero I'll try. Try lang. If hindi kaya, then okay. Basta, I did try. Hello guys! So, welcome to my second day endurance training. Wow, hanggang saan kaya ako aabot na to? Hirap na hirap ako mag-isip dito ng ruta kasi I don't wanna go to mag-isa lang ako. I don't want to go to Hala-Hala as well, na mag-isa lang din ako. So, ang pinili kong route is Teresa. Tapos sabi ko, ahon ako Teresa, balik para mag 100 km, pero tinamad akong umahon. So, nag-Teresa, Morong, Cardona ako. So, we are now in Teresa and lusong to. So, sa part na to, nag-iisip na ako, aahunin ko ba tong nilulusong ko ngayon? And, doon na nag-start na, nag-isip ako na, hindi, iikutin ko na lang kasi I think na mas mabilis at mas madali yun. At doon nagkamali si Rizzah dahil sa Cardona, mas mataas din pala. Ito yung stress ako. Tapos tinanong ko na yung sarili ko, ano ba itong pinagagawa ko? Masaya ba ako sa ginagawa ko? Alam mo yung mga bagay na iniisip mo na hindi mo akalain na may isip mo. Oh my gosh, pero ang hirap. Sobrang bagal ko dito kasi ang kunat ng area na to. Pero mas malala pa rin yung KBang. Pero syempre kasi nabigla ako, wala naman kasing buwelo to. Tapos wala man lang pa-introduction na, oy, may ahon dito. Diba? Ang masasabi ko na sa sarili ko dito, kaya mo yun, Rizzah. Pinili mo to, tapusin mo na lang. So, ayun na nga guys. Nakababa na tayo dun sa ahon na yon. And this way is, as far as I can remember, this is from Cardona. Going Binangonan na to. And yes, buti na lang. Pero in fairness ahon pa to. Hindi lang siya halata. Pero ahon pa to. I think mga 3% gradient din ata to. Hanggang dun sa pinakadulo. Hello and good morning! So, ayun na. Third day na ako ng 100 km ride and I'm with Angkay. Si Ikian nasa likod. Wala lang siya masyado sa mga videos ko kasi nasa likod lang siya. So, ang trangko ko dito ay si Angkay. Hello! Angkay TV!
Welcome to my 4th day! Ayun na nga. So, ang hirap magbuo ng 100 kilometer na sa UP lang. So, ang ginawa ko, nag-extend ako. Pumunta ako ng Commonwealth. Sinumabot ako hanggang dulo talaga. Like sa Shopboy, sa dulo, sa may manggahan. Tapos, nakipagsapalaran ako sa traffic. Sobrang traffic, na stress ako. Natas yung endurance ko and yung pinaka talaga natas sa akin is patience. Currently, I'm in Katipunan already. And I'm heading back home. I just need 24 kilometers more for my 4th day endurance training. Ayun, pang 4th day ko na mag 100 kilometers. So yeah, last day na tomorrow. And finally. And yes, thank you Lord. Umabot ako ng 5 days. So this is my last day ng 100 kilometer and this is our way to Kabyang. So, sa part na to, okay, aminado na ako na medyo pagod na ako dito, laspag na. Kasi paano naman kasi sobrang bilis namin sa may like papuntang Naik. Tapos kala mo, so sabi ko, feel ko mauubos ako pagdating ng Kabyang. Alat totoo, naubos nga talaga ako. Welcome to Puerto Azul and we're heading to Kabyang with Migs and Dad. Mawala ka sa akin.